Dah. Dah. Doon tayo? Doon? Pagkaroon? Ha? Pagkaroon tayo? Sige, ikaw ba? Ikaw na nakakalam. Ikaw. Wala galing mga solar, no? Mga solar sa ano dito. Oh. Yeah. Solar. Uy, may mga alahas yun, hindi natin. Video yung cellphone niyo, sir.
Doon. Again. Pasok tayo dyan, ha? Diyan tayo papasok, ha? Oo, yan. Antang kita, jalasin. Nah. Go. Sasakay tayo. Kaya ng gwardiya mo pala, Joely. Pati mga tanim mayroon. Tanim. Tanim. Nga, barigita ta. Barigita. Barigita lang yan. Ayaw pa naman siya. Ganahan mo, tingnan niya. Yung daing minuto nila. Pusit. Ayan yung gold. Vertical mat po, vertical. Tayo? Vertical. Tayo? Oh, pang green. Tagal? Vertical ba? Vertical. Reels? Oh. Reels ha? Eh, papa yung lapad eh. Gusto niya? Tikman mo? Dawa? Tikman? Ikaw. Gusto niya po, sir? Ma'am, sir, tubig. Ibig pinagpapatapos. Oo nga, para maranasan mo rin. Para may experience mo ba? Ano yan, iihaw nila? Oo, ipaihaw mo doon, ihawan nyo doon. Ah, ihawin nila? Tapi may sasakyan. Tara, let's go. Tara. Katen Talabors. Ah. May size yan boss. Hanggang triple XL. Gold yan? Ha? Ah, hindi gold. Ano lang, plated lang? Ha? Ah, okay. Bakit? Yan. Okay. Oo, lulusog ha? Lulusog ha? Magkano sa akin? Kahit sa hotel.
Thank you. Ang daming... Doon tayo sa kabila kasi pasalubong. Oh. Kalma ka. May routine powder. Ito yung routine powder. Pampabuhay at pamparami ng Oh, ginupit ta. May nagupit yan ha. May naasin men. Nagupit ko eh. Nalaing gagaramit ko eh.
Kaya tanti kaya pa na soldi. Kuya, wait lang ah. Picture muna kami. Picture mo muna sila. Gamon. Restaurant yan. Restaurant ka din siya. Ha? Ano pala yan? Ha? Hindi mo na. Ano ba yung burger? Kawe aso, ang galing ng aso. Siga. Siga siya. Oh. Siga. Siga kayo. Ha? Nalak na. Ano, ano? Alala na. Ha?
siya, ay makin bagay nih, parang saya. Jangan lah bracelet. Oh iya. Hindi tayo 20. Malapit lang ang wala. Ate, laki sir po. Ito yan, hindi. Hindi, marami pa yan. Yan, meron dyan, oh. Yung mga granada. Ikaw, wag ano, yan. Granada. Baka nag-try na kita. Merong F1 doon na Canon na manual, eh. Yun pa rin ginagamit. Meron ako, yung luma, F1 bitaw. Meron ako sa likod kanina, yung ginagamit niya pang photo. Meron pa lang, develop lang. Meron pa ako nakita. Hotel? Sa'yo, may nakakita. Nakita akong tindahan ng ano. Iba rin siguro yan. Kita tingnan ba siya, di ba na? Lea? Iba rin eh, parehas nila ano. Ha? Marapong ka? Laki. Butlak ba? Doon tayo kumain eh, yun ang masarap dyan. Oh. Yan o, ice candy.
sa kapit. Bukod sa Ramirez, hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa. At hindi po umuuna. At kahit hindi na sapatos, Pakita mo kay John, Mabili. Pakita mo kay John. Pakita mo kay John. Pinulayan naman nila yan. Papaya pa yan, ha? Papaya, oh. Sugar cane. Sugar cane. Sugar. Hator. Nahulog. Nahulog yun.
oras na? Ha? Maraming tao dito mamaya. Ayan, maraming pagtulungan ka kaya? Yes, pwede naman ang tayo mo. Ayan yung Shanghai Fried Sipaw. Late na ako. Late no? Sobrang late. Hindi na ba? Hindi naman yan. Okay ba kaya ito? Yung shark fin. Shark fin. Oo. Shark fin. Sarap. Ano ito? Saan tuyo mo siya? Ito siya. Pamig na ano naman ako. Traffic na. Traffic na. Yun ang mga ano. Marami ng tao. Ahawin po lahat ito. Lahat na nagtitignan nito. Maayos na lang po muna yan. Kukunin niya mga pagkulang. Asim. Diba? Ayan ko lang.
kasama mo. Wala pa rin. Pasok kayo sa Mandalay Road. Pakisuyo po ako. Parang ulan yata. Dami na na, oh. Yung nag-rest na po niya, wala na madaan. Wala, hindi tayo makadaan. Wala tayo tudaan, oh. Ay, mga suyo ko, kulang ka na yan. Nag-detonate lang ito ba? Yan. Sir, susi lang. Ano na yun? Pasok na lang kayo sa Mandalay Road. Di ba po yan? Wala po yan. Gusto na. Galaw-galaw na. Sundan na borsa.
Kasi yung pang... Ha? Apa? Huwag na, maluwag na. Salah, salah. Selamat. Sana tayo. Dewis, siya muna. Ulan na. Tudong na wag yan. Tudong. Ha? Ulan nga. Parang ulan. Ayan, susan. Ha? Lakay. Ay,
Ito na bursa man ba? Ito na bursa ko. Ito dun saan? Ay, sorry po. Yung samay. Ano ba yan? Ayun, naparap pa lang po. Ay, wah. Ulan na. Umuulan na. Tama na dito. Tama dito. Tama dito na. Tingnan ko kabila. Ha? Napanis to na. Nasa loob. Pwede ano, tapos sa kanila na. Bakit sila lang? Sama na kayo, ma'am. Solo-solo.
Tutulog sa ulan na. Si Predator sa loob. Yan, ano yan? Sa loob mo si Predator ah. Sabi nandito na lahat, nandito pati si Predator. Ano bang meron dyan? Kain. Mga noodles. Buot naman. Buot na. Pagkan ka na bursa. Bursa to ah. Kumapit ka sa likod, di ba pa? Kumapit ka. Bursa, bursa. Guarda, guarda, davanti tu ah. Dahil pila haba.
naman. Bumakas na naman. Kanina wala na. Saan tayo? Basta tayo yan. Dito muna tayo eh. Dito, basta tayo. Shh, mapasa ka dito. Saan na yun? Chat mo pa. Kanan yung kaliwa. Kamo. Silong muna tayo dito. Gusto mo maligo na? lang, ito ba ko, 20. Thank you.
Magla-live na siya eh. Ah, yung news ba yun? Spider-Man pa oh. Ha? Panoorin natin mamaya. Wala si Spider-Man. March yun eh, March. Naka-live na pala siya. Teleport na siya sa Stephen Talita. Yun, maganda rito. Ito ka, oh. Para makuha ng camera. Oo. Oo. Kalo ka? Ano kayo? Kalabaria. Isabel. Sabi lang ka? Ah. Mag-report ka siguro. Ayun, ito na. Calling na. News na ba? Wala pa? Ito na. Ayan na news. Kita sa news, kita sa camera. Mag-next na siya eh. Lalay mo. Saan tayo na? Doon na.
ano yung newscaster? Hawakan mo nga muna. Hindi, maganda yun. Gossip, Fatshai, Tony, at kahit na medyo maapon pa rito sa Binondo ay hindi pa rin napigilan ang mga tao na magsasayan ng guest dahil sa una sa siya ng College of World ang Binondo. Tumatagpong na ang Ano naman na? Ano tawa mo? Oto mo, wala na. Bakit? Ay, ma-appeal tayo sa news. Oo. Diyan mo na? Saan ba yan? Sige. Diyan mo na. Saan? Malakit. Surya Taluman. Pagod ako ulit dyan eh. Punto ka na.
Aurora. Ha? Saan? Kung hey patchoy naman eh. Kuya. Yung kay Pachoy ha? Hindi pa, Jay Green Hills kumain. Dito. Ha? Para kayo dito ah. Kay Kabukabaw? Yung tigas. Yan mo ba? Yeah, wait. Nagagawin mo si Sintaan mo siya. Yards lang yun. Ano yun, ate siya at pag lumagpas ng 3 yards, ate siya dati yan, nagkumahalan mo, kaya naman updated. Pwede alam mo. Doon mo na. Kaya ang gara na kaya ang pahit ng ano nun, buto nun. Ha? Susah, pokoknya nakagara natin. Apa naman po wala ako sa ano oras na? Kaya ako yun, binuksan ko eh. Kagabi, sinarado ko. Ya? Ano na ito nila? Kaya lahat ng mga binuon doon, doon lahat, sanay nila yun. Wala, kabahan. Ya? Hmm? Kau kanino ka? Kagabi, sinarado. Hmm. Wala doon sa may tulad. Matag ka. Mahulog ka tawag ko. Tara. Sobra na. Dale. Pati nagka. Wala, Ngari. nagayan ko lang ano. Gas-gas talent sa yara. Eh,